Ang maganda dito kasi mga kapatid, kasi kung mag-ano ng plaka, doon na sa City Hall, kasi doon na magawa ng plaka sa City Hall ba. So, one day lang, so labas na yung plaka sa motor. Kasi dito pag pagkuha ka ng motor, yung una talaga yung hingi nila yung lisensya mo, tapos 2 weeks ba? 2 weeks bago ka lumabas dito sa mga roads, no? Kasi bawal, kasi pag yung nakalagay lang yung mga bawal ito, wala ka makita na may registration, wala. Bawal pag walang plaka. Tapos 2 weeks lahat condition na yung mga motor, ibigay na yung yabe sa'yo, okay na. So ito yung mga sistema nila. So magkuha ka ng motor dito, may mga insurance pa, may mga 1 year, 2 years, 3 years. So pag ano ka na lang, kung gusto mo 1 year, 2 years, o 3 years, yun ang pinaka maganda. Yung baga, yung sistema nila, ibigay yung plaka, paglabas mo may plaka na, kasi bawat City Hall may mga factory na sa plaka. So yun ang pinaka maganda at saka pinaka the best. Tapos yung kumpanya na siya na yung bahala sa lahat, sa sasakyan, sa mga plaka, sa mga lahat na maprosesik sa mga papilis. So yun ang pinaka the best. So nagkuha kami dito ng motor at saka yung sa kasama namin. So nandun sila sa loob. Dito mga kapatid, pag wala kang lisensya, hindi ka talaga ma-entertain nila kasi hindi pwedeng wala lisensya sa kumpanya na to. So mga kapatid, no, dito kami sa Japan sa mga motors, no, sa mga kumpanya. So bago lumabas yung motor, kumpleto na lahat. 2 weeks lang, may mga plaka na, tapos may nakalagay na sticker. Lahat sila nang bahala sa kumpanya. So hindi pagamit sa'yo kung walang plaka, kasi doon lang sa City Hall. Sa City Hall lang i-ano yung plaka sa motor. So ano daw? 1 day? One day lang sa City Hall, pero process. Kasi process dito, mga tune up pa, 2 weeks, bigay lahat yung motor. Diyan, oh. Oh, saka ano? Sana na? Hoken. Okay. Yung mga okay, usa kay sa Insurance. insurance, so lahat basta 2 weeks na, tulad sa akin, kumpleto na lahat. Yung mga diretso na plaka, ibigay na yung susi sa'yo, lahat. Wala na, kasi bawal kasi dito pag bawal patakbo pag wala insurance, tapos walang plaka din, bawal. So bigay lahat. Walang for registration dito. Bawal for registration, so wala. So ito yung mga motor dito mga kapatid. Pag wala kang lisensya, hindi ka talaga ma-entertain nila kasi hindi pwedeng wala lisensya sa kumpanya na to.